So, yung message niya is, shout out ni Rose Jen Bahugut. Hi. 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 Hello, lovies! This is Honey, and welcome back with another vlog! Yes, welcome sa inyong lahat. Sa hindi pa nakaka-subscribe at hindi pa members ng family, go ahead and click the subscribe button right here, somewhere there. Just check it out. And also, don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa aking mga future uploads. And of course, as I've mentioned before na Boy! may tao. So yeah, as I've mentioned before, as I promised, now we are gonna be doing giveaway as soon as we reach 1,000 subscribers. At sa nakikita nyo naman na na-reach na natin yung goal natin na 1,000 subscribers. Kaya thank you sa inyong lahat. Kayo lahat na nanonood nito. Maraming salamat from the bottom of my heart. Thank you po talaga. Hinihingi ko kasi talaga ako sa mga pinagagawa nyo. Zay! Salamat talaga sa inyong lahat. So, ngayon, ang gagawin natin is anong tawag niyan? So, ang gagawin natin ngayon ay we will be doing everyday makeup look or quarantine look or low budget makeup look, no makeup look. Basta yun na yun yung gagawin natin for today. And just bear with me lang kasi hindi ako makeup artist, tapos hindi din ako nag-train nito. Ito lang talaga yung ginagawa ko sa mukha ko pag gusto kong mag-keme-keme ng mukha ko, gusto kong mag-ayos. So, ito yung ginagawa ko sa face ko. Hindi ito pang makeup artist na level kasi hindi ako marunong mag-kilay design. So, wag na nating i-push. But, usually, ito talaga yung ginagawa ko sa face ko. And, i-share ko yan sa inyo guys kasi wala akong trip ngayon eh. Medyo wala, boring day lang. So, gagawa na lang tayo ng vlog. And also, pagpasensyahan nyo na lang din yung mga ginagamit ko sa mukha ko for today. Kasi nga, naka-quarantine tayo. Tapos, wala tayong budget, mga madam. Wala tayong budget ngayon kasi, you know, no work, no pay. Tsaka nasa bahay lang tayo. So, tiisin na muna natin yung mga magagamit pa naman na makeup. So, diba? Why not? Gamitin na lang natin in good use. At pagpasensyahan nyo na kung meron kayong naririnig dyan na kung ano-ano sa paligid kasi nandito ako sa sala namin at nasa ano lang kami along the road. Ano lang, basta nandyan nadadaanan lang yan niya ng mga motor. Hello guys! Hello lovies! So, I'm back in my usual setup kasi nga sa naririnig nyo naman kanina ang ingay-ingay sa labas doon sa sala. May nag-uusap sa labas ng bahay, may nag-open ng gate, may naglalakad pero ang bigat-bigat ng Quiet, I'm paa, vlogging. meron pang aso, so maingay talaga doon. Kaya lumipat na lang ako dito. Gusto ko sana doon mag-record or mag-vlog kasi maganda yung original na light lang galing sa sun. Yung original light lang. Kasi dito, gumagamit na tayo ng ilaw. Pero okay lang din naman. So, yeah. Ngayon, as I've mentioned, nababasa nyo naman sa title, yan yung gagawin natin for today's vlog. And today's vlog is very special as well kasi gusto ko lang malaman nyo na gumawa ako ng form kung saan pwede kayong mag-message sa akin doon or magsulat sa akin. Kung meron kayong gustong ipa-shout out, meron kayong gustong
isabi or gusto nyo lang ng kausap, gusto nyong batiin yung pamilya nyo, yung boyfriend nyo, yung girlfriend nyo, or meron lang kayong gustong isabi, pwede nyo pong i-message yan sa akin through the form na ginawa ko po. So, nandyan po sa description box po ng video na ito, ang link. I-click nyo lang po yung link at mararoute po kayo sa form na create ko. At meron lang kayong a-answeran na like 4 questions lang. Tapos, magta-type na kayo doon ng message nyo, shout out nyo, if gusto nyo ipapromote yung channel nyo, gusto nyo kahit ano guys, pwede, basta bawal lang yung mga kabastusan, yung mga nang lalait ng iba, wag po tayong ganon. Yung promote, okay lang po sa akin yun. Yung mga message, yung mga hinanaing nyo, yung basta kahit ano, namimiss niyo yung jowa nyo, sige, go, message nyo sa akin yan. At ibabasahin ko po yan lahat dito po sa channel ko. So, abang-abang lang po kayo sa vlog ko dahil lahat ng mag-message sa akin doon, lahat ng magsisend sa akin ng letter doon, ay babasahin ko po sa aking mga future vlogs. So, isasali ko po yan sa lahat ng vlogs ko, ang lahat ng mag-message sa akin through the form na create ko po. So, again, nasa description po yung link na kung saan pwede kayong mag-message or magpadala ng mga shout-out, magpa-promote ng channel or kung ano-ano pa. So, i-click nyo lang ang link nandyan sa description box po. And, ginawa ko na po ito kahapon lang. So, na-post ko na din po ito sa Facebook ko. So, meron na pong nagpadala ng kanilang mga letters at kanilang mga sulat at babasahin po natin yan ngayon. So, yung mga nagpadala, yesterday, nandito na po ang mga sulat nyo. So, babasahin natin. Teka lang, hanapin ko muna. Teka lang po. Okay, so nandito na. Yung first na nagpadala, okay, so okay siya na i-mention yung name niya. So, hello, lovely. Hello po. Lovely from New York. Wow! Ang layo naman ng naabutan ng vlog ko na umabot naman sa New York. Tagang New York po ba talaga to? So, yung message niya is, shout out ni Rose Jen Bahugut. Nice. Kakasabi ko lang po, bawal po manglait. Pero feel ko hindi naman to siya nang lalait. Ini-express niya lang yung yung baho ng utot ni Rose Jen. So, shout out ni Rose Jen! Sabi ni Lovely from New York. Wow! Ganun ba? Umabot ba tayo sa New York? Thank you, Lovely. Thank you so much. And shout out Rose Jen. So, next naman. Next is... Wait. So, sa next na nagpadala, ayaw niyang i-mention yung name niya. Okay lang. So, from Cebu, ang message niya is, wa ko nalabot SAP. Same. Pareha tayo, no? Marami naman sigurong hindi nakatanggap. Pero sa lahat ng nakatanggap, please gamitin niyo po yan sa tamang paraan po. Huwag pong gamitin sa mga, alam niyo na, yung hindi nakakatulong. Bilhin niyo po yan ng mga gamit sa pang-araw-araw niyo po. Okay? So, thank you! Padala po kayo ulit. Next naman, teka. Okay, ito. So, ang next na nagpadala, ayaw niyo din pong i-mention yung name niya. Okay lang. So, ito po yung message niya. Sana mabasa niyo po para sa mahal ko po yan. Wow! Salamat. Mahal, kamusta ka na? Okay ka lang ba? Asan ka kaya ngayon? Sino kaya mga kasama mo? Kumain ka na ba on time? Wow, sweet ah. Baka nagpapalipas ka. Sana okay lang. Sana okay ka lang. Sana umingiti at tumatawa ka.
Sana hindi ka nahihirapan at naguguluhan. Miss ko na yung mga ngiti mo. Yung halakak mo, yung mata mong, parang paulit-ulit to, yung mata mong mata, pag tumatawa at ngumingiti ka. Yung labi mo na nakakaakit, yung buhok mo na ang sarap paglaruan. Wow! Naglalaroan mo buhok. Yung mga kwento at banat mo, yung I love you and I love you more. Sana all. Next naman. Nakakatuwa, no? Nakakatuwa tong ganito. Okay, next is from Raboni Jim Sam. Parang kilala ko to. Parang combination to. From Cebu. Honey Lou, padayon sa imong vlogs, hoping for more creative and informational content. Hashtag Viva Mascom, pa-Bebe Warriors all the way. Hehe. Sinasabi ko na nga ba eh. Sinasabi ko na combination to ng names ng friends ko. Pa-Bebe Warriors. Si Rob, si James, at sino ba si Sam? Si Sam ba? Yung Sam na Samuel. So, thank you. Thank you so much, guys. Pa-Bebe Warriors, I love you so much, my second family. Thank you. Next naman. Next is... Okay. So, next is from Janet. Hello, Janet. Janet is from... Hindi niya minention. Dito lang yung sinabi niya. Hello, Janet. So, hello po. Ako si Janet. Manawagan ng ko kung asa na among ayuda. Hehe, gutom na ko. Tamang nurse. Nasaan nga ba? Nasaan nga ba ang ayudan? Sige, tawagin mo na lang yung nurse kasi hindi ko din alam kung nasaan. Thank you, Janet! Kung nagugutom ka, kumain ka na. Huwag kang magpalipas ng ano dyan. Next, and the last one for today. So, ayaw niyang i-mention yung name niya. And from Cebu. So, yung message niya is, Kinsay na aircon dira, papuyas ako sa inyo, be please, bitaw na ikalimuot sa Cebu. Relate much! Nakikita niyo naman. Pamaypay lang tayo ngayon kasi kahit mag-ceiling fan ka pa dyan or electric fan, yung buga pa din is parang apoy. Relate mo, guys. Alimuot dyan. Hello, lovies! I'm back! So, nibalik na lang ko kay na ako'y nadawat nga bagong messages and ako na lang siyang i-appeal karon kay bati naman sa next pa na vlog na ko siya i-appeal no. So, nadawat man ako karon, ako na lang i-extend ang ato ang pagbasa sa mga messages karon. So, let's start! Okay, wait lang. Okay, ito. So, ayaw niyang i-mention yung name niya. Anonymous ito. From Cebu. Honey, akong uyab na ay kabit nga tumboy. Unsay makatambag nimo, buwagan ako. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. Okay, from the word pa lang nakabit, 'di ba? So, nga naman nga magpabadpadayon pa man ka kung na naman day siya ikabit, 'di ba? So, move on na lang. Siguro buwagin na lang kay gusto lang day ka nga ikaduha lang ka or first ka but na ay another option, 'di ba? So, as early as now, wala na. Ano ka na, mag-change ka na ng location. So, yun lang masasabi ko. Hindi naman ako expert sa love-love na yan, but from the word na kabit, ang sakit kaya niyan, yung may kabit yung partner mo. So, kaya as early as now, mintras, di pa kaayo siya medyo na daghan na nabuhat na sakit sa imuha. Aside from anang nangabit, nakabaw ka nga nangabit. So, go na, alis na. Okay? Kaya mo yan. Makaka-move on ka din. Alam ko na kaya mo yan. Okay? Madadaanan natin yung lahat yan. So, makakaya mo yan. Wow! Go lang ng go. So, thank you so much sa lahat ng nag-message ngayon. Sa hindi ko man nabasa for today, mag-message lang kayo. Again, yung form is nasa description. So, babasahin ko yan sa next vlog ko. So,
subscribe po, and don't forget to click the notification bell, and also leave a like and comment down below if meron kayong mga hinanaing sa buhay or if nakatanggap na ba kayo ng ayuda. So yun lang, thank you so much for today. I love you all, and bye-bye!